Good morning ma'am, sir. Kamusta po guys? Welcome to my vlog. Guys, ngayon po ay pupunta tayo sa isang endurance. Sasaba po tayo sa isang endurance po guys. Balik kasama ko si Sir Batoy Leo. Shout sa'yo sir. Tapos shout pa pala si Vince Ramirez, shout out sa'yo. Tapos si Aji Albao. Tapos si GBU Ko, shout out sa'yo. Tapos si John, Boss John, shout out sa'yo. Tapos special kay Mrs. Salamat po kay Mrs. ko na sa mga support sa akin na binigay niya. Maraming salamat po sa'yo. Asawa ko, I love you. Bali, ano po tayo, takbong pogi lang tayo guys. Wag ta masyadong bakbakan tayo dyan. Importante po guys, makakauwi tayo ng buhay sa pamilya natin. Bali, doon sa ngayon po, doon po ang ano po, ang starting tapos finish line. Makaka-force, importante po matatapos natin yung insurance. Tinawag ng challenge na sa atin yan challenge sa atin yung buhay natin. Kung kaya natin mag endurance pa mamaya pag tumanda na tayo, wala na. Hindi natin buhay natin kung bata pa tayo guys. Time check natin guys, 3:50 na morning po. Sige guys, yadi na lang kayo mamaya kung nasa ano tayo, nasa linggi na tayo. Shout out. One way. Guys, dito na tayo guys. Nasa ano po tayo? Nasa Linggay na. Kukunti pa ng mga ano. Uy, lambot pala dito, buhangin. Suzuki Wictic. Oo, mga big bike oh. Dito na tayo guys. Saba tayo sa endurance 2022. Si Sir Vice, shout out. Kasama ko siya. Bababa kami guys. Day out na po kami. Sikibulan. Guys, tayo na po kami. Time check po 5:15. Hello, good morning. Dito po yung mga participants. I-reset natin yung ano, yung kilometer natin kung kailan na po. natabo natin. Yun. Kaya na guys. Lord, sana po wala pong mangyari sa bahay mo kami sa daang Lord. Sana po wala pong maras kaya sa amin. Kayong bahala sa amin talaga Lord. Maraming salamat po. Thank you Lord. Amen. Di na kami guys. Western Park. Di na. Palay po muna dito. Palay lang po, palay. Next 10. 5 by 5.
Shout kay Babin TV. Vlogger po yan. Shout out po. Kumusta? And Shamagu 86. Shout out. Shout out sa inyo. Sa wakas na kami. Raklaka na to guys. Takbong pogi lang tayo guys. Kabagaratan na yun. Kabalog. O, sinong gusto mo una? Mga riders, Ano? Sin? mag-enjoy na yun na. 10 muna, 10. Kailangan ko ng 10 riders. Na? Isa-isa, may putubot, isa-isa. 10. Pag napapicture po dyan, larga na agad. Okay. So, ingat po sa lahat ng mga nanditong mga riders. Okay na? Ingat. Ingat po, sir. Next. Putubot po. Ingat. Eh? Hi. Ano guys? Raka na guys. Nauna po si Sir Leo Batoy. Let's go, let's go. Dahan-dahan tayo guys. Takbong pogi lang to. Sige, hataw. May oras din tayo mga guys. Huwag kayo mamadali. Abutin natin yung 8 hours.
big bike. Ang biblis nyo. Ang bilis nyo, tamay time tayo mga guys. Huwag tayo mamadali. Umaga na guys. Lumabas na yung araw. Lumabas na yung haring araw. Time check po 5:40 po guys. Butas. Naku, hindi nakita yung butas guys. Welcome to Swell. Guys, unang checkpoint guys sa Swal. Unang checkpoint guys. Guys, napiramanan pa yung checkpoint namin. Ha? Hindi, may aminuo sila, may traffic up. Sige guys, punta namin sa checkpoint 2 sa 100 Islands po, sa ano yun, Alaminos. Malayo pa yun. Sige po guys, di na po kayo mamaya doon sa ano, sa Alaminos.
Hello sir. Mali. Nawala kami. Nawala si sir. Dito. Ito yung papuntang 100 Islands guys. Number 2 checkpoint sa 100 Islands. Ha? Ulan. 59 kilometers po ang takbo natin. Lingayen to 100 Islands. Minus 59.7 kilometers. Sige sir. Let's go guys. Punta naman na sa checkpoint 3. Natapos ang checkpoint 2. Sundan 3 sa ano pa yun, sa Anda. Lord, kayo nang baka sa amin Lord. Thank you. Sige guys, atin naman kulit. Ito pa yung tinatawag na talagang endurance. Hindi yung hataw ko ng hataw. Takbong pogi lang tayo guys. 80-70 lang ang takbo natin. Mahirapan po tayo marasgasa pag saglik, hindi na tayo mababawi. Hindi tayo makabawi pag narasgasa tayo guys. Hirap bumawi. Sa huli po ang pagsisisi. Kahit hindi kami ma-force finish guys, importante po matatapos natin yung ito endurance. Tinawag na nga siyang challenge lang challenge lang to guys. Subukan natin. Bali na yun, punta kami sa Anda pa guys. Ang sarap ng hangin, lamig. Ang ganda ng daan dito guys sa papuntang Anda. Welcome to Banin. Uy, nasa Banin tayo guys. Paborito ng ni misis ko yung pakwan. Sarap po dito. Matamis yung pakwan dito guys sa Banin. Na yung palay na yung tanim nila Time check guys, 7:02.
Little Baguio. Ito yung tinatawag ng daan ng Little Baguio. Macorba. Shit, sumasakit ng ulo ko ba kaya? Saan ulo ko? Nahihila ako di sa ano, paikot-ikot. Pabangkin pa oh. Yung pala sumasakit ng ulo ko. Wow, grabe. Astig yun ah. Wah, ay. Welcome to Bolinao. Nasa Bolinao tayo guys. Pero pupunta pa sa ano, sa Anda. Time check 7:07. 87.9 kilometers po ang tinakbo natin. Begayin to Bolinao. Guys, dito na tayo sa ano, sa papuntang Anda, Tondolbex. Kaso lang dito, ang pangit ng daan guys. Ang daming crap. Kung may ambulance. 7:12 po ang time natin. Time check. Umaga na guys. Sarap po magkape. Ahon. Ano, ang daming crack oh. Wala, sumasakit ang kamay ko. Welcome to Anda. Wow, pedazo. Daming aso dito guys. Lalaking aso. Ay, abs. Tondolbex. Tubig yata.
nakalimutan yung pit ko Ay, dulas dito. Picture tayo guys. Picture. Sir, insurance po? Yes sir. Ay, yes ma'am, morning po. Picture tayo guys para may papakita. Chipping pala. Mawala yung pagkain doon sa nanang, sa may, Akala ko may pagkain. sa may Amira Hill. Ah, Wala. Kaya sasabihin nila, akala nila ang daan natin sa may baba, sa may ito bayan. yung tarp lang na ano. Malayo doon. Kaya nga eh. Paparema tayo guys. Sigurado, parang bagong gising. Morning ma'am. Shout out tayo doon. Ha, shout out. Vlogger ka sir no? Ha? Vlogger ka ba? Oo. Sino ka sir? Si Jumps. yeah, shout out sa guys. Sa tayo dito sa Tundol. Picture ko sir. Ha? Picture. Oo. Diyan sa tupo mo na. Bali, maabot kami sa anda po, time check natin 7:36 morning. Si sir. Pabok ulit. Ay, putik dito. Ayan, kape ka sir. Sir, kape sir, kape. Sir, kape muna. Kape. Guys, punta naman tayo sa checkpoint 4. Time check natin 8:20. Medyo malayo-layo pa guys. Kapital, Bulinaw. Bulinaw na ulit guys. Ay, aso. Yung aso po. Itali po yung aso nyo po. Buang 1 kilometers. Puntang hot house. Oh, tubig. Siguro mo lang dito. Kasi ba sa inside eh.
Sorry. Ay. Bilis nyo. Bilis nyo. Takbong pogi, may nauna ng ano sir? Oo nga eh. Sabi nila, takbupogi lang. Rak naman ginawa nila. 2 oras pa lang, tapos na. Oo nga eh. 8:45 lang oh. Maaga pa. Aga pa. Sir, hatid siya sir. Oo, ano, tapos dito natin dyan. Baba yata ako. Pwede sir, pasok nga dyan sir, sa may gilid. Hindi pa magkatulog sir. Oo sir. Thank you sir. Sir, di mo sa loob. Pwede sir, pasok dyan sir. Sir, sir. Oh. Ha? Pata naman tayo sa checkpoint 5. Tapos 5, 6, 7. Time check natin guys, 9 o'clock. Yun ang yung White House. Yan, nakita ko na. Woo! Malapit na. Malapit na ang doon sigaw. Oh, ang ganda oh. Babalik kayo. Ganda guys. Ang ganda sa buli ng White House. Ay, andun kayo. Pagkasunod lang tayo, pag-also. Saan po ba ang daanan ng kape? Ay, o kape. Ano? Dito, tinuturo ng Google Map dito eh. Dito. Sita. Dito lang sir. Dito lang. Kaso nga daw, sabi nila. Picture lang. Sir, photos lang kayo boss. Sabi mo may mo. Ito kay Dick. Sa kabilang chipin naman. Ah, pagod na. Bakbak ulit guys. Sige. Time check natin guys. 9:12. Bis natin nakuha yung ano 5 checkpoint. Sige guys, di na kayo mamaya kung saan na tayo. Sa Agno. Bali sa Agno tayo guys eh. Guys, ang sarap mag insurance. Dahil kapag sumala ka sa insurance, ang dami mga bayan na mapupunta mo. Yung mga ibang hindi na mapupunta, napupunta mo. As enjoy naman sa sa pag-drive. Masarap po. Ang dami ng mga bahay na puntahan ko na. Maganda yung mga lugar sa Pangasinan pala. Aso na naman. Ang dami yung katambay ng aso. Aso na kayo. Kakatayin kayo ng mga
nagiinuman, gagawin ka ng pulutan. Ang sarap ng sumali ng endurance, guys. Enjoy sa long drive. Oh, bakit si Vice? Lupa, sir. Guys, ang lamig dito, guys. Ang ganda ditong daan, oh. Lamig. Kasi maraming puno. Hala, aso. Naghahabol ang aso. Guys, parang nawawala kami, guys. Nawala yung highway ng daan namin. Katakot dito. Walang kabahay-bahay pala. Yun, may tao. Si Lolo. Nawala yung highway ng daan namin. Naging lupa. Ay, naku, madulas. Daan lang, guys, dito. Madulas. Kalimliman. Ay, ako putik. Patay. Ang dulas pa naman. Okay pa yung daan ni sir? Tama ba itong daan niya? Mahirap pag nawala kami, babalik kami. Layo-layo natin. May isang oras natin baka namin itong daan to. Oh, kalimliban na. Oh, wow, kambing. Saan ang kambing? Lalo pag may sabaw, ang tawag yan, pinapaitan. Wow. Wow. Saan na to? Barangay Makaburong. Makaburong? Saan ba yan? Kay kambing na naman. Talagang kambing. Pinapaitan. Tapos tapukan. Wow. Maalis ang pagod mo siguro pag kumain ka ng kambing. Tapos may isang red horse. Sa may gilay. Yung malamig-lamig. Yung may ice. Relax. Ay, makatanggal talaga ang pagod mo pag ganito. Ang bango ng lugar to. Talaga amoy bukid. Amoy palay talaga. Ang lamig pa, oh. Sarap. Time check natin po, guys, 9:39. Bali, Lingayen to dito sa papuntang Agno. 173 kilometers po ang natakbo natin. Lingayen to Agno. Pero hindi naman itong Agno pa eh. Barangay Patro. Wala pa yung Agno na pupunta natin, guys. Yung checkpoint ng isa.
uling oh. Uling. Bundok niya ata tayo pinupunta namin ni Sir ah. Ay. Grabe. Mali yata ang daan namin. Patanin ka mamaya kaysa kung tamang daan namin. Ang hirap bumalik pag malayo ka na eh. Grabe. Aray. Parating bula. Tumatalbog. Talagang insurance talaga. Challenge sa buhay. Talagang challenge talaga. Ito tinatawag ng challenge. Lahat pinapasukan. Parang ginagawa tayong bulo. Tumatalbog yung motor natin kasi. Pero pag mga enduro, kaya itong takbuhin to. Kaso naka-inbox lang tayo eh. Hindi kaya mga ganitong mga daan. Nahirapan yung mga edmags. Nakabundok na itong daan namin ni Sir. Yung puti na naman. Bakit dumadaan ka sa tubig, Sir? Uy, may daan pa dito? Paakyat? Grabe shit. Alala, gawa ko pa tayo dito. Nalulubat na yata yung camera ko. Tumutunog na eh. Okay lang, Sir. Basta ikaw. Nanog ko. Di na kayo mamas, guys. Para nalulubot yung camera ko. Tumutunog-tunog na. Shit, ganda ng tanawin, shit. Ganda oh. Oh, ganda. Tingnan mo kapag di ako sumama sa insurance, hindi ko makikita ang lugar ng Pangasinan. Ganda pala dito. Kaso lang daan nakakatakot. Dagat na pala yun, oh. Grabe. Parusong tayo. Ganda pala dito. Tingnan mo, ang Pangasinan, daming tinatagong mga gandang lugar. May mga iba, saan pupunta, sa Boracay. Ay, maganda pala ang Pangasinan dito. Uy, kuta ko kuya, ang bilis niyang umakit ah. Sana si kuya. Grabe. Sarap. Masarap ng long drive. Talagang kambing talaga nagpaparante mo. Daming kambing pala dito. Oh, grabe, dami. Uy, bata.
Ito guys, checkpoint Agno. Ito yan sir. May sir, dito dumating? Sir? Dito may dumating na dito? Oo, sir. Ilan na sila sir? Mga nasa 20 na, sir. Ay, marami na pala. 20. Dami nang dumaan pala dito. Saan ba kayo duman, sir? Dito sa likod. Yung Sanded Islands. Picture na lang kayo dyan, sir. Yes, sir. Papicture, sir. So, sama, sir. Thank you. Yes, sir. Checkpoint ng Agno po dun. Doon pa lang ang checkpoint ng Agno. Kakot sa dagat. Huwag ka sana ulan guys. Huwag kang ulan. Maambun na. Patay tayo dito. Kawawin ka ano natin, katawan natin. Kanina sobrang init. Ngayon biglang umuulan. Ay, lagnat at sipon ang aabutin natin. Huwag muna ulan. Tapusin mo na ito muna. Enjoy lang sa amin, God. Ang itim ng ulap. Makalimlim. Huwag muna ulan. Finish line sa Lingayen. Wala man dito. Dito guys. Ay. Dito yung Arman helmet, yung buhay guys oh. Last checkpoint. Kako nahuli. Kako nawala yung checkpoint ko. Oh. Aliminos, Arman, tapos Lingayen. Kaya sir. Oh, bilis talaga. Di kaya ng Mio. Bilis talaga ni Mio. Okay naman yung daan doon. Okay naman dun? Oh. Okay naman yung ano sa may... Sino ito? Ay, sir. Sir, dumaan kayo sa Kone? Hindi na. Diba? Oo. Kasi dito. Kasi paperman. Ay. Barbay lang doon. Balik na. Dito rin sa Labrador. Sa Labrador, sir. Labrador.
Sir. Sir. Ay, thank you, sir. Selamat, sir. Selamat. Last finish sa Lingayen, guys. Balik tayo sa Lingayen. Tapos na. Tapos ng hirap. Tapos ng hirap natin, guys. Time check natin 11:05. Bali yung ano doon, yung nakalista nakabot doon sa Alaminos. Bali number 11 kami. Ibig sabihin marami pang wala. Kasi bali 300 ang ano namin eh, mga riders na sumali sa endurance. 300. Number 10 ako, number 11 si Sir Leo nag-pestro. Ibig sabihin wala, marami pang wala. Marami pang di dumating sa Alaminos. Nasa daan pa sila. Ay tayo, guys, papunta na tayo sa finish line sa Lingayen. Salamat, Lord, wala nangyari sa amin. Maraming salamat. Kamusta? Yes, sir.
Ha? Oo na tani. Ay, mali. Kinay. Nabutan na. Yung last na darating doon kasi ako yung last na nag-gear up. Malis sa ano namin, sa green. Tapos, nung nakita ko yung mga kasama ko na umaalalay sa akin, actually, nagkaroon ng aberya. Ingat, ingat. Thank you. God bless sa lahat ng riders na nandito. Shout kay ma'am. Hi ma'am, shout out. Ingat kayo sa... Ingat ma'am, ingat. Ingat, sir. Ingat ma'am. Right, sir. Ingat kayo ma'am, sir. Guys, tapos na din ang insurance.